Dadaan-daan dito ka, Choy. 1, Ato. 2, 3, 4, 5, 6, sarap. Nagdagkalata. Atray, nagdagkalay. Nag-iwasay. Ay, ang laki. Ang laki nga Laki, na. laki. Ay, sumuloy. Ala ka, ayan, iwakan mo. Yung asangan mo, asangan mo. Asangan mo. Grabe, laki. Ayan, mga tayo, ang laki, oh. Oh. Lapad. Ang laki. Sasad na. Lapad. Wala ko, malaki yan dito pala. Sabi, malaki. Ganito. Oh, grabe, oh. Nakatago lang, oh. Ang laki, mga kapudi. Kaputi. Ayan, oh, mga kaputi, oh. Oo, mga kaputi. Laki. Ay, ito, malaki. Ala! Ala ka! Yes, sir! Ay! Laki! Grabe! Laki! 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 Oh! Laki! Dala-dalawa! Dala-dalawa! Yan! Thank you, Lord! Salamat. Doon. Sigurado to, ang dami mga tayo. Nakikita ko yung mga palikpik. Nanginginig si Kachoy, patay ka doon. Isa! Patay ka! Tatlo! Apat! Uy, malaki yan, Choy! Malaki! Malaki yan, Kachoy! Thank you, Lord! Laki! Una pa! Grabe! Oh! Oh! Kaso 2 kilo to. Malapad po pati original, oh. Grabe mga huli nila mga Toy. Ilabas mo nga to. Toy, pinakamalaki. Grabe! Yun mga Toy, dami, oh. Wag mo itapon yung tubig kasi mamatay. Ilabas mo lang yung isda, yung 2 malaki. Papakita natin sa mga katsoy natin. Very good. Oh, huli ko, kuya. Pakita mo ko, kuya. Oh, may po palagi para maganda. Grabe, oh, parang Batangas mga katsoy. Ito pa, oh. Dali. Ayan po yung mga nahuli ko po. Ayan, oh. Grabe, nalaki mga katsoy, oh. Oh, ito. Yan, kaso wag din natin pakita sila kasi nakaubad sila eh. Yan si Bibi, mga tropa ni Bibi to. Katsoy, na-stack to nung nagbaha. Hindi, umabot dun eh. Oo, umabot dun. So yan sa kabila nito mga toy, ano to, yung Laguna Lake na yan. Tapos dun sa kabila na yun mga toy, dun, bali ano na yun, Bagong Bayan. Ito yung ano mga toy, yan. Ito yung terminal ng jeep ng Bagong Bayan. Yan. Shoutout toy, dali, shoutout. Yan. Kasama ko ulit si Katsidil, oh. Yan. Yan mga toy, excited to dito mga toy. Yun, floater mga toy yung natin. Ano daw sila eh, butog. Ayan, sitapat ko muna matay sila si Ide. Laki yan. Ay, malaki nga. Alaka. Yan o. Ganda. Grabe. Positive. Be. Yan. Yan, bibigyan natin sila ng sima matay kasi positive itong ispat. Nakita ko na tumatoy. Yung kumain ako kita kay ate dyan. Eh may tumakbong, may dalang pa nga rito mga toy. Naunaan lang ako itong mga batang batang Bagong Bayan. Ganda pa ito. Tamba. Nakarampa kami dito, kuya eh. Ha? Nakarampa. Nakaraan pa yan? Kami? Ibig sabihin, inubos yung isda dyan. Hindi, meron pa. Ang laki nga yun. May tumatalon kasi dyan eh. Pag nabubulabog. Dalag yun. Dalag ba tila? Alam sa pa rin. Toy. Yan mga toy. Ang tanong, gaano kaya kalaki ay kalalim no? Ito natin para maganda-ganda. Yan si Kachoy din lang dito sa kabila mga toy. Oh, bigyan na kita ng awil para ay mga toy, bigyan natin sila. Sige, dyan lang muna kayo mamaya. Kaya yung pabigat sila, nila? ano na lang Pabigat? ito. Pabigat nila? Walang pabigat. Yes, bato na rin. Ano lang, yung hook, wala tayong Kuya. pabigat. Sige po. Gold akin. Pustin net. Mga pang tilapia lang ito. Oo, para pumunta rito yung isda. Ay, wag niyong bubulabugin. May stress yan sila. Yan lang. Doon ka lang kayo mamingwit. Bubulabog. Nakaisa. Oh, lupit talaga ni Kachoy. Marunong gumawa? Oh. Oo nga to. Marunong. Dali nga doon kay Stulo.
lupit ng spot mo dyan sa gilid na yun. Ala, binayabas ka na. Wala dito, wala. Doon kayo siguro, dali. Wala ako sa tabi. Oo. Walang sabitan dito, be? Ha? Walang sabitan. Maaga kayo dito kasi bukas. Oh, wala, huli. Ah, hindi. Wala rin. Ah, wala. Ayun na, ayan na, ayan. Yan na. Uy, yan na. Yan. Ayan, uli, Bill. Talagang pinapano pa. Ayun, malaki yan. Oh, laki. Ah, dala-dalawa. Dala-dalawa. Yan, thank you, Lord. Salamat. Oh, di ba? Oh, oh, di ba? Pinakagat ko muna eh. Pinakagat mo talaga, ha? Oh, ano yun? Paano Ate, yun? kay Jam, Na-break yun namin yung mga ano yun. Tay, Ha? ate kayo dyan? Siyempre, oh. Ako nagpapain, eh. Yun! Uy, ang laki! Ang laki mo. Ang laka, doy. Ano yan? Sabi pindot. Naku, sinabit. Grabe, ang ganda nga siya. Parang ano. Mabit. Buhaya yan. Sige, putulin mo na lang yan. Bigyan natin taga, huwag mong lulusungin. Buhaya. Yes, sir. Oo, buhaya yung ano. Oh, kasi, Okay na. grabe, kinagat. Di na namalaya. Eh, wala. Ito sigurado to. Mamaw to, mamaw. Ang palubog. Grabe yung huli nila, no? Pero ano yan? Mga buhay pati, uwi mo muna kaya yan. Kami muna dito. Para kain nyo na, ay maang mamay. Ah, kinagat ka agad, boy. Oh. Sige, sige, sige. Kakatapon Wah! lang. Ang takwa! Saka! Sayang. So, yan, kakatapon ko lang. Oh, uy, uy, uy. Matalon. Grabe naman yan, oh. Yan na naman. Yun. Mayabas tayo ya, payabas. Pabayabas ka na Ayusin mo dyan. sa akin, Magbayabas ka na dyan. Oh, parang ano, Ayusin mo nga sa akin. Ka lang. Naulog pa tayo dun. Kumagat karpa. Grabe. Ayusin mo sa akin. Grabe, kinagat. Hindi ko nadali. Meron pa isa. Yan na. Lagyan mo din pa. Kasi mo yan. Ayan, dami na wala na. Grabe itong ispat na. Ayun nga. Yan. Ito nga. Kalating kilo Ito. na dito. Tali mo na lang yan. Oh, 5 na agad. Paano ba? Diyan mo na. Ito, lalaki nyo na. Hindi pa kayo marunong magsitali. Padali. Tali. Tali na lang. Hindi pa kayo rin. 28 ka na eh. Tali na nga lang eh. Sige pa marunong magtali. And mega love shoutout sa lahat ng nakasama na Oo! bayan. Laki! Katsoy! Uy, laki! Mga katsoy, grabe! Kinabahan ako, laki ng ulo. Laki. Ay, Bi, ang gala, Bi, ano? Baka yun yung nahuli ko. Grabe! Wala. Sus! Ay, ako nga dyan, ano, para nakita natin, ano. Ganda kung andun yung video, mga katsoy, grabe, laki talaga. Ay, naku. Ano, natara ko rin, boy. Nanginginig si Katoy. Nanginginig ka na, Katoy. Ang laki ng trap niya oh. Grabe, sabi ko sa'yo eh. Kalahating kilo siguro yun. Ano yun? Mga karpa yun. Pinaano mo muna eh. Grabe mga tsig, laki talaga. Nilubog na eh. Kaya Kaya mantilapia ako, nakawala pa. Kinantahan pa. Yeah. Yun ho. Doon. Sigurado to, ang dami mga tsig. Diyos ko, nakikita ko yung mga palikpik ko. Nanginginig si Katoy, patay ka doon. Isa. Patay ka. dalawa, tatlo, apat. Apat! Uy, malaki yan, Choy. Malaki yan, Katoy. Uy! Thank you, Lord. Laki. Una pa. Grabe. Oh! Oh! Plapla. Plapla! Ay, hindi yan. Kala tayo. Uy, babayabahan sila tayo kagad. Bigyan kagad ni Lord ng chance. Matindi. Ano pangalan mo, boy? Shout out ka, boy, dali. Naka-t-shirt ka na, pwede ka na mag-shout out. Grabe, ang dami niyang nahuli. Marami pa rin ano, natira. Umimit ka na. Grabe ka. Uy, wala. Ito, B-spot ko, be. May bagong ano. Huwag mo na sabihin, Katoy, babayabasin kita dyan, Katoy. Kasi dyan, masima ako. Binayabasan kita dyan, Katoy.
Hindi. Doon, nakakuha mo Ito ba na yun? naman. 1, 2, Oh, 3. 3, 4, 5, wala kumagat. Walang kumagat. Uy, walang Ang dami ko tan. Meron yan, tinatak mo na lang. Mamaya na. Ano na? Dahil pa pala, ubusin natin ito. Ang bilis lang kagat to. Wala ka. Ayan na naman. Dadaan-daan dito ka dun. 1, Ato. 2, 3, 4, 4, 5, 6. Sarap. Nagdakkel na. Nagdakkel ata na eh. Nagdakkel. Imas. Nag-imasay. Kulang mata. Nay, dadakkel. Matapang. Apay. Apay no bagbaga ko ng tapang na. Grabe. Sabi ko na nga ba. Kasi nakakadaan ka lang kasi. Ayun, Kachoy din. Hindi ka lang kasi. Oh, yan. Siya na yan, Kachoy. Siya nga yan, promise. Siya na yan. Hindi agos yan. Oh, sabi ko sa'yo. Mamaya pa tayo guys. Grabe ko na. Pakita ka naman. Shoutout ka naman dyan. Oh. Out sa mga ano. Ang iwas, oh, dami dito. Mga Saldo Eds TV, tara na Kuya Ed. Kuya, basi natin si Kapilyo. Kuya, basi natin mga tayo. Yan ang spot niya lang. Hey! Eh, meron niya. Oh, malaki ang Ay, katong. sus. Ay sus, malaki yun. Grabe Yeah. talagang spot na to. Tubulate oh. Yeah. Nakita niyo yung mga tayo, grabe. Panalo. Huwag kayong makipag-aaway. Puta, kasi pa si Jerome, ang Sayang, liit niya. ano, Hindi, nagsuntukan. Eh, Grabe, laki niyo yung mga tayo, grabe. ito kasi sino. Sa'yo rin, malaki rin sa'yo, ba? Paras tayo ng Tara, Jin. Doon tayo. Dito kami. Kinagat nga kagad sa akin eh. Hoy, tara, Aileen. Dito tayo. Idol, meron ako nahuli. Meron naman. Ay, ala! Oh, huli. Ala ka. Ano yan? Umabit. Ay, ang laki! Ang laki nga na. Laki. Ay, saan mo doy? Ala ka, ayan, iawa ka mo. Ayun, asangan mo. Ito, tanggal mo yung sima. Dali, tanggal mo yung sima. Asangan mo. Grabe, laki. Ayan, mga tayo, ang laki, oh. Oh. Lapad. Ala. Ang ligat. Sa sandal. Lapad. Wala ko, malaki ang dito pala. Sabi mo, malaki. Ganito. Oh, grabe, oh. Kakatabo lang, oh. Ang laki, mga kapudi. Kapudi. Ayan, oh, mga kapudi, oh. Oh. Oh, mga kapudi. Laki. Ay, ito, malaki. Ala! Ala ka. Yes, sir. Ay! Ang laki. Ah, grabe. Ang laki. Ang laki. Oh, ito 8 fingers. Nadali. Ang laki, Gar. Ang laki. Agar. Aray ko. Guroy. Malaki, malaki. Singa, kuya. Ang laki, oh. Ay. Aray ko. Ang laki, pumapalag pa, pumapalag. Hindi na ako. Sabi ko, mas malaki nakawala sa iboy, pulahan niyo. Makawala doon. Kuya pa. Dito. Ay, babaliktad yung ulo ko. Thank you, boy. Ikaw, parang may nahuli ka na? May nahuli ka na? Nasaan? Ang dami na yan. Nasaan na? Oh, Hey. thank you sa inyo mga kids. Grabe. Kaya pahinga sa ima. Teka. Wala. Ay, nakawala to. Ha? Hindi, malapad yan. Ha! Ginagawa mo. Guys. Ayun yun. Malaki nga. Mas malapad. Uy, ang laki! Ang laki! Ang laki, guys! Ang laki ni Siwa. Isa lang ha. Oh. Uy, parang huwag kayo dyan manggulo ito eh. Uy, bago ka. Yung paminit ko. Paminit. Grabe. Spot na tayo, hindi makapaniwala. Ganyan lang siya mga tayo. Ayan, may bubula ba? Grabe kaliit. Ito marunong ka? Ay na. Siya na yan? Siya na yan. Siya na yan. Weh. Siya na nga yan. Hindi nga. Wala. Doon ka magkala. Siya na nga Ay, yan. oo nga. Siya nga. Ay! Ay! Ang lalim kasi sit up ko mga tayo. Ikaw masyadong ano. Kabisado na talaga ni baby. Taga rito ka talaga, baby. Wala to. Daming nakawala.
Talaga, ilan na sa akin? 4 na nakawala. Ba? Riris bango to. Ay, gago. Riris bango to. Okay, Tot! guys. Dito mi sa atin. O yan ako. Oy! Sus, Mariusip. So, yan. Ay, nauna na. O yan na, alis na kayo mga kids kasi magkakasakit na naman kayo. Mahirap magkasakit na. Uwi muna, kakauwi muna sila sa bahay. Silong-silong muna kayo. Silong-silong muna kids. Doon muna kayo, dali. Doon ka muna. Ayan na, yun na. Pug! Grabe na naman, malalaki na naman. Uy! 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 Grabe. Dating unang karon pa. Grabe mga tiyo. Nag-iingay yung mga driver na doon. Kahit anong bayabasin, hindi rin kaya anting ko. May anting ako, boy. Binayaman sila, boy. Dito kung bahala. Ang rin, Mag-ingat ka nga ng sakay. andun yung lipat kayo doon sa akin. Lipat kayo doon sa floater ko, dali. Ay, wag. Doon pala sa hook ko. Sige. Ay, nabayabas talaga yung magandang bayabas. Pati tansi. Di kasi nakarami ka na, be. Uwi muna kasi yung huli mo, kaya di ka na makahuli. Ganon yan, be. Para pretuhin na ba ni mama mo? Oh. Kahit maingay mga kasi, grabe, kinagat ka rin. Mayabatan na. Ayan, ayan na naman, oh. Oh, di ba? Wala pa nga kasi. Hindi siya yan! Siya yan! Siya nga yan. Kasi hindi nga siya yan. Oh, sabi ko sa'yo. Nakawala na naman. Sabi ko sa'yo, okay. Ayan. Sige, galing pa galing nga ito. Malalim masyado ka sa kubi, no? Kawala? Wala ko makakat. Meron talaga net. Labi mo pa. Meron talaga, nakarami na kami, siyempre meron ka. Grabe, daming isda. Baka butas yung ilalim yan, be. Ha? Butas ba siguro to? Yan, malaki yan. Ha? Pinakalan yan eh. Wala, sumabit na po. Malalim Malalim yan, lampas tao yan. Natalo pa ako 20. Putulin mo lang yan. Oh. Oo, yan na naman, oh. Paano yan, be? Ginagawa mo. Binting mo, be, talo na. Laki. Be. Uy, ano ba kasi? Paano yun, be? Talo yung anting ko, be. Oh, be, oh. Tinapa mo? Bawi. Laki yun. Kaunti yan. Ano malalim to? Malalim? Tula ko nga to. Kunti lang daw sabi ni Bibi Mari. Talagang sa Uy, ano ba? Mga Makulit. Natulak kita dyan. doon ako sa kabila. Doon ako kasi sa dulo. Sigurado harvest ako ng mga bakaw. Kasi ano to mga to, sigurado to, gutom. Pero may mga kinakain niya mga lumot yun, ang daming lumot sa gilid. Soy, ganito ang damit. Ang dumi na. Pero iba pa rin yung yung Kulay gray. nakita na gumagano'n talaga na. Yan o. Kahit sa gilid na lang bin oh. Walang dumi tayo. Oh, gabi, ang dami na palang huli kayo. Meron, unti lang. Kagatin mo na. Oh, Ala, laki oh. Grabe yung bata oh. Mga tayo. ay, atoy. Sa'yo ka to. Oh, ay, akin. Ay, sus. Grabe. Pre, buha ka lalagyan. Grabe, ang laki oh. Nasaan na ba yung Toy, shoutout mo Toy, dali. Shoutout. Udong mo, ikaw yung sumot Laki niya. oh. Shout out po. Oh, galing. Ang dami ng mga bata natin. Uy, gano'n. Grabe. Yeah. Galing ni Katsayboy talaga. Oh, yung ano, meron yan. Kita mo eh. Dre. Nasaan na, Dre? Waka mo. Waka mo kasi. Iligalig kasi. Ba't nagumura kayo? Dre, si Madre. Ang laki nung nakuha ng bata oh. Ang ina mo. Wala ka, nakawala.
Umiyak. Umiyak yung bata. Nakawala. Sayang ang tatlo. So, yeah. Umiyak yung bata. Iyak ka na. Laki, grabe. Ulo ka na. Grabe, laki, grabe. Mali. Ya, kaparas din ang uli mo. Mas malaki yung akin. Nakita ko na itong akin eh. Yan din. Grabe, ano laki mga to yun. Oh. Laki. Oh, grabe to yun. Nakapangalawa mo na yan to ya. No? Aba? Oh, ang galing ah. Shoutout ka, sabihin mo. Tat, tingnan natin, Tat. Laki to. Laki. Ah, nakawala. Tatat! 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 Dito sa atin! Ligayan! Oh, yan yan. Ayun yung nilalagyan ng bata kanina. Dandan lang, di. Dong! Oh. Tunod dong, oh. Kahit saan, pumisto mo ito yung camera. Meron. Wala palang Palas pangisda. natin mga to. Natawa mo lang isa. Siguro kung sa ano, gilid. Kasi nagaganon yan yung boy sa ano eh. Lumot yung tilapia eh. Laki na. Bagong bayan. Ligo na sa bagong bayan. Oh, grabe. Uy, grabe oh, laki oh. Nakita yung ibo tayo. Uli ni Bibi oh. Grabe yan be, ang galing be. Pulang-pulang yan be ah. Ano nga sa Choy? Galing ni Bebe talaga. Uy, yan na naman. Grabe tulog oh. Harvest na kayo, bahala na yan. Ano? Ano na, gloves ka matakit ka. Choy. Kagatin mo rin ako, dali. Please, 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 Wag ka please. kakulat. Ako rin. Hindi ka nakalita, Choy. Eh, Pagkapit mo. please. Please, kagatin mo rin. Pag mga bata talaga mga to yung ka-fishing banding may expected na yung mga to. Kaya basisya nyo na mga to yung may sabihan ko naman sila mga to na huwag magsasalita ng bad word pa. Huwag mumura, huwag mumura. Meron pa rin talaga yun. Pasensya nyo na po. At alam nyo mga to sa channel natin talaga. Hanggat maaari talaga iniwasan natin yung pagmumura. Kasi katulad nito marami tayong batang nanonood. Hindi lang tayo fishing yung ano natin. Yung ginagawa. Pangaralan ng bata ba, para paglaki nila. So, paano meron silang saka pag namin napanood nila yan, ay, dami na namin muli mo. Grabe ito yung spot. Yan naman mo ito. Ay, wala. Marami yan. Laki na naman ko yung baby mga sa'yo. Oh. Grabe, pulang-pula na naman. Shoutout sa mga Ilocano dyan. O, dito na sa bayan. Malalaki dyan. Malaki dito. Ano sa salitang Ilocano yan? Ah. Pantay dito ay. Wun. Taktal. Daktal tisda na. Yun na lang. Tag-ima. Papailalimin ko. Amat naman kasi. Pailalimin ko. Oh, tag-ima to. Lidig dadaktal ata. Nagbabagset ah. Kapag dumaktal ata. Makano basi. Grabe sa'yo sulot ko mga sa'yo. Yun mga sa'yo. Grabe to si Bibi tayo. Lupit talaga yung bata na yung mga sa'yo. Yung batang ano yan. Bagumbayan. Yung alay kasama namin yan dito mga sa'yo sa kabila. Nakakuha na naman mga sa'yo. Grabe. Sino yan? Puta na Malaki, ako, Ben. Brad. Parang ikaw lang ang ma-artist dyan ah. Pabalik-balik ka na rito. Dami naman sa huli oh. Kasi Ito na. grabe na po. Hoy, dadaing niya ay ito niya rin mama mo. Tatap sa panghuli ko eh. Dali na, ay ano lutuin na daw ni mama mo. Bigay mo muna. Dali, ibigay mo daw muna yung ano kasi lutuin na daw. No, nay, mangan ka pay kuno ni alas 12 ni. Mangan ka nga ro doy. Oh, para hindi ka magkasakit. Uy. Lalaki mo.
Gagaling mga ulit ng mga batang anglers dito. Sabi ko na nga ba mga kasi sabi ko doon kayo sa dulo kasi malalim tapos di masyadong bulabog. Oh, may huli din! Harvest. May huli. Bakit nakahuli ulit? Oo. Charap! Charap! Nakahuli tapos Eh, tanggal. ay kaya pala nakataas pala yung ano ko. Ano ba Ang yan? charap! Charap! Nakataas yung Ang charap! Charap! Ang pabat dito. nakataas kasi pala yung bulabog. Tapalutang. Ay. Ay, dito tayo. Ayun doon. Dito tayo. Alam, pinagano, binubugaw na. Ay, ang laki na naman. Oo, huli. Oh. Dami na rin namin huli mga tayo. Grabe. Sandali lang na. Saglit lang yan mga tayo. Ang lalaki pati. Oh. Sa akin, siguro kung nakuha ko yung lahat ng ano ko ba 5 yung huli kong nakawala eh. Tapos isang malaki. Sa'yo isa, nakita ko kayo na malaki. Tapos yung isang Binuhod po ng puta. Bili ano mga. ay mo. Bata pa lang na sa fishing taga. Oh, ganda naman mga ito. Ay, laki mo. Grabe na laki mga ito. Grabe na. Mulabog na rin. Sarili ko na sila doon. Kasi pasensya yun na mga ito. Mahaba na itong video natin. Pero talagang mag-i-enjoy ka rin. Ay guys, may love shoutout sa lahat ng silent viewers natin, no? Sa mga bago nating paparating na subscribers. No? Thank you so much sa inyo mga tayo. Sana nag-i-enjoy po kayo. No? Kasama natin si Kati Rodel mga tayo. Solid subscribers natin yan sa Mandaluyong City. Tapos nakasama na natin sa may Calapan, Mindoro to. Yung tinuluyan natin doon na bahay doon sa Calapan, Mindoro. Pampanga sa Minalin. Sila yun. Nakalimutan sila Kapitan. Michael. Kasi Michael na, Kuya Michael. Saka yung kapatid niya. Oyet. Si Ate Oyet yun. Sana makapunta kami ulit sa mga tayo. Sa Pampanga at sa sa Mindoro. Holiday. Hindi ako nakauwi, no? Oo. 26, di ba? Sabado, Linggo, Lunes yun. Oo nga. Ay, wow. Nag-i-enjoy sa video natin mga tayo. Thumbnail natin yun. Spot namin, no? Yan lang siya mga tayo. Lahat! Lahat! Yan. Hanggang dito yan mga tayo sa kabila. Yan. Ayan lang, ayan. Yan. Yan. Yun mga tayo. Yun. Ano kasi ito mga tayo? Bali, ginagawa ito. Wala. Ginagawa. Sumabit. Ayun, natanggal. Ginagawa yung mga tayo. Magiging tulay. Yan. Tapos ito na-istakan ng tubig. Ay napakalalim pala yung gilid na yun mga tayo. Kaya yun. Yung mga isda na nung nagbagyo-bagyo. Nakulong. Kaya yan. Pag may makakahuli. Napapaikot ang nakahuli. Todo suporta doon sa kaibigan. Meron naman eh. Wala? Nalaglag. Ang dami-dami lang nga nila ang tabay doon sa huli. Lumusot pa. Ito yung mga bata, mga to dati, yung mga maliit pa dati nag-i-spot tayo dito. Kasi ito, wala pa to dati. So yan yung mga naliligo dati na bibigyan natin ng pera para huminto lang sila sa maligo. So pagpapaligo para huminto lang, bibigyan ko ng pera pang stock para umuwi lang. Sila yun mga to, nalaki na nila, grabe. Alabi, di mo kaya yung binibilang mo yung isda. Awalat. Grabe, ang gigit talaga doon sa kabila. Wala pating maliit mga to, puro malalaki. Dito yan. Nararamdaman ko dyan. Andyan yan. Kasi gano'n yan mga to. Manggigilid yan eh. Pag nakita yung natin na malaking gumagawin dyan. Kuha na naman be. Galing mo talaga. Pangilan mo na yan.
Noy, pangilan mo na? Nakarami ka na dyan. Sako-sako na pinano mo dyan ha. Okay, mga tay, ano lang kami. Tig-2 bulate mga tay. Napakarami na rin namin huli. At sakto-sakto na to. Pampulutan na mga tay. Sabihin natin sa ano natin to, sa GC, malamang walang maniniwala dito sa GC. Yun ang grabe. Kahit ano yung nakala mo. Ay, mamaw talaga. Laki. Kahit na nabulabog na nila doon, no? Kinakak... Ay, wala. Grabe talaga sunod-sunod. Dito ka, pre! Baka mahulog ako dyan, nakaputi ako! Laki na nakawala. Kasi babalikan na dito. Tapos maaga. Maaga talaga yung ganda rito. Nanginginayin pa lang sila sa mga dilig-dilig, yung mga lumagpunod. Minsan, batsi na tayo. So yan mga tay, bali yan lang po muna mga tay. Yan lang po muna namin yung video namin, no? Siyempre papasalamat tayo kila Baby, yung mga tropa ni Baby, mga batang adlars dito. Ayan, okay na ito mga tay, napakaraming crack. Tay, oh. Pangita ko mga tay. Ayan, oh. Grabe, lalaki, oh. Oh, yun, no? Ayan, meron pa, wala. Napawala na naman. Sayang, no? Parang gusto ko pa mamito. Ang dami, grabe. Oh. Oo, ito yun. Isabit ko sa pamiwas. Para magandang tablet. Laki, grabe. Pinaliguan na kasi. Kaya double-double na yun. Mga tayo. Ayan mga tayo. Yun, thank you Lord. Yun, thank you mga tay. Thank you, yun lang. At siyempre, salamat tayo kay Kachoy Rodel, bro. Yan. Yan, kay Kachoy Rodel, boy. Tara na, thank you. At maraming salamat sa mga batang angler. Bye-bye mga boboy. Shout out, shout out. Ayan. Ayun, thank you mga kachoy. Tangan niyo bang kawal nito? Ay, sarap. Oh. Ayun, mega love shoutout pala sa mga FGI guard, no. Bibigyan natin dito sa huli natin dito. Kila Kachoy Amili, no. Tsaka si Kachoy Aures. Yan. Thank you, yan. Baby Limon. Yan, thank you mga muli mga kachoy, yung fishing spot po natin sa may Bagong Bayan Jeep Terminal dyan po sa kabila. Ito mga kachoy. Siya na yan. Tapos yung fishing spot natin nakaraan, dyan naman, doon yung may puno na yung mga kachoy. Ito yung dating fishing spot natin dito na pinagkakaguluhan din dati. Ito, nila Kabingwit, Kabiwas, dyan kami dati. Kaso ginagawa to, gagawin ng tulay ito, papunta doon sa may Eastern Lakeshore. Papunta ron. Oo, ulan na. Ayan, tara, let's go na kami mga chay, ulan na. Thank you, bye bye mga chay, maraming salamat sa mga solid subscribers natin. Thank you, bye bye. Thank you Kachoy, dahil thank you. Ayan mga chay, huli namin sa Bagong Bayan, no. Malupit yung ship nito. Si Padi, galing Bicol pa to. Ayan, sausaw mo lang dyan, no. Tapos sibuyas. Salap na.